Nahihirapan ka ba sa iyong buhay? Sino ang nahihirapan sa kanilang buhay? Wala, ako lang. Praise the Lord. Mga kapatid, nakita ni Jesus ang ating mga paghihirap sa buhay. Kung tayo ay nahihirapan, nakita ni Jesus ang ating mga paghihirap sa buhay. Dahil ba sa sakit yung paghihirap natin, problema sa buhay, sa bahay, pinansyal, o stress sa trabaho, kung anong stress na yan, stress or squatro. Stress sa buhay, kahit anong problema ngayon natin na dinaranasan mga kapatid, nakita ni Jesus ang ating mga paghihirap sa buhay. In the gospel, when Jesus saw the woman suffering of 18 years, afflicted by the bad spirit, ano ang nangyari sa puso ni Jesus nung nakita niya yung babae na merong karamdaman? 18 years. Anong nangyari? Jesus moved with pity. His heart moved with pity. Naawa siya sa babae. At ang resulta ng awa ni Jesus, ano ang nangyari? Gumaling ang sakit ng babae. Yung ibang gospel, yung ibang gumaling, grabe kinikilala nila si Jesus. Jesus, anak ni David, pagalingin mo ako. Pero ito, nakita lang niya yung may sakit, may karamdaman. Si Jesus ay naawa. Ang kanyang puso ay hindi matiis na tingnan yung paghihirap ng kanyang anak, ng isang babae na merong sakit. Ganon din sa ating buhay. Kung meron tayong mga suffering, mga paghihirap, the Lord see it. The Lord knows it. At may awa din ang Diyos pagdating ng araw. I would like to tackle this morning 2 points of our reflection sa awa ng Diyos sa atin. At ito ang mensahe sa atin ngayong araw. First, manalig sa kanyang awa. Manalig sa kanyang awa. Don't worry. Kapit kay Jesus. Ang sakit at mga problema ay kaya niyang solusyonan. Sa Ebanghelyo, pinagaling ni Jesus ang babae na 18 years na may sakit dahil sa awa at habag. Dahil sa awa ng Diyos, pinagaling siya. Tayo rin ay mapagaling sa ating mga karamdaman kung tayo ay may pananalig sa kanyang awa at habag. Ang kababaan ng kalooban ang dapat isuot sa buhay at kapit sa Diyos sa kanyang awa. Pangalawa, mga kapatid, dapat isuot ang pagpasensya. Patience, pagpasensya. Can you imagine? 18 years dinadala ng babae yung sakit. 18 years. Ano naman ang paghihintay ng babae? 18 years. Gaano siya naghintay? Naggumaling siya sa kanyang sakit. Hinihintay niya ang Misaya nang siyang makapagbigay ng kagalingan sa kanya. For 18 years. Kitang-kita ni Jesus ang pasensya at sakripisyo upang makamtan ang kagalingan. Nakita ni Jesus yun sa isang babae. At ganun din sa atin bilang mga Kristiyano. Kapag tayo ay nahihirapan, dapat merong pasensya. Patience is a virtue. Sabi nga ng isang obispo
Bishop Dael of Tandag, sabi niya, suffering is always a birthplace of hope. Suffering is always a birthplace of hope. At according to Reverend Father Stewart, yung movie niya, may movie siyang Fathers 2. Sabi niya nung siya ay nagkasakit at nagbigay ng humilya sa mga tao. Sabi niya, suffering is a gift. Suffering is a gift. That after our suffering in this world, there will be a consolation. And that suffering ay inangkinan ni Jesus sa krus. At kung tayo ay merong problema, karamdaman, ating naranasan ang pagpasakit ni Kristo sa krus. At ang resulta dyan mga kapatid, kapag tayo ay patience na dinadala yung mga suffering natin sa buhay bilang Kristiyano o bilang pari, mga kapatid, there will be always joy, peace. It is because in suffering, there always be a joy if we surrender it to God on the cross. Kaya mga kapatid, manalig sa awa ng Diyos at kasabay ang pusong kababaang loob na may pagpasensya upang makamtan ang tunay na nakagalingan na nanggaling sa Diyos. Amen.